Good evening. Happy Wednesday at 9 p.m. po dito. Katatapos ko lang mag-work at gusto kong mag-vlog. May deadline po ako, kaya ako nag-work. Ang topic po ay problem-solving skills. Okay, ulitin ko po ang topic. Problem-solving skills. Ano po ba ito? Okay? So, gusto ko lang pong i-discuss to dahil alam kong importante to dahil lahat po tayo may pinagdadaanan sa ating mga buhay at meron din po tayong meron din po tayong mga hinaharap na problema sa ating trabaho. Meron din tayong hinaharap na problema sa ating pag-aaral o sa araw-araw na ginagawa natin. Andyan si Mr. Problem. Okay? So, kung Mr. or Mrs. po yan, okay? Kulot na po kasi yung buhok ko, kaya ko po ginaganyan. So, ano po ba yung mga problem-solving skills? Okay? So, bibihira po lang ang meron po nito. Kasi po yung iba, madali po silang ma-pressure pag meron pong problema. Alam niyo po ba yung pressure? Ibig pong sabihin, nawawala po sila dun sa kanilang pagiging kalmado. Imbis na sagutin nila ang problema sa isang tamang pamamaraan, hindi na po dahil po nawiwindang sila dahil may dumating na problema na hindi nila kayang i-handle. Okay? Matigas ang ulo ng aking buhok. Pasensya na po kayo. Ayun. So, balik po tayo. Ano ba yung mga example ng mga problema? Halimbawa, sa bahay. Siyempre, ang laging problema dyan, kung ang problema mo ay yung mga behavior, okay, ng mga kasama mo, kinakailangan siyempre i-analyze ninyo, identify ninyo yan. Kumbaga, yung parang walang harmony, di ba? So, dapat merong open up meeting, okay? Magkaroon ng tiwala sa bawat isa na ito yung problema, okay? Ito yung solusyon natin. Dapat ganito, irespeto ang matanda. Okay? Pag may nagsasalita, makinig. Walang sisihan. Okay? Tapos, lahat mag-participate sa gawain sa bahay. Diba? Mga ganun po. Punta naman tayo ngayon sa pag-aaral. Ano ba yung mga problema sa pag-aaral? Alam naman natin yan. So, syempre, katulad din nung sa bahay, identify mo din ano yung kailangan mo. Kung mahina ka sa isang subject, syempre, doon ka magbibigay ng maraming oras para mag-review. Diba? Ganun po yun eh. Kung ang problema mo naman ay pag-ibig, identify mo. Ito bang boyfriend mo or girlfriend mo ay tapat sa'yo? Ikaw ba ay may tiwala sa kanya? Bakit ganito nararamdaman mo? Kakausapin mo siya. At ngayon, i-analyze mo yung mga bagay-bagay na hindi nagtutugma sa sinasabi niya. Diba? Sa oras niya. Sa oras mo. Sa ginagawa niya. Iba yung sinasabi niya sa'yo, mahal ka niya, pero iba yung nangyayari, di ba? Sa trabaho naman, paano natin malalaman na may problem-solving skills yung kasama natin? Kasi normal sa trabaho na may problema, okay? Lahat ng bagay, dapat pag meron kang problem-solving skill, marunong kang tumanggap, makinig muna. Hindi pwedeng nagja-judge ka. Hindi pwedeng ikaw yung nauunang nagiging paranoid. Okay? Lalo na kung ikaw ay isa doon sa mga supervisor. Kasi napaka-importante po yan. Pag ikaw po yung supervisor, tapos nilapitan ka ng tao mo, di ba? Tapos ikaw, yung tao mo, imbis i-handle mo siya, i-pacify mo siya, ang ginawa mo, di ba? Nagdagdag ka pa ng isang problema, isipin ng tao mo. So, mali po yun. Dapat, pag ikaw yung supervisor, lumapit sa'yo yung tao mo, let him sit down,
or her sit down and then discuss kung ano yung problema. Kung alam mong mali yung kumpanya, kung alam mong sino may mali, imi-mediate mo yun, diba? As supervisor na kalmado. At huwag na huwag mong babalikan ang empleyadong nagre-reklamo dahil yung taong yun na nagre-reklamo ay piling niya dihado na siya at siya pa yung babaliktarin mo. Yan po yung mali sa mga supervisor. Dapat marunong po kayong makipag-usap dyan. Malumanay. At para kayong attorney, ina-attorney nyo po yan. Ha? Ina-assure nyo na, sir, ma'am, huwag po kayo mag-alala. Ginagawan po namin ng paraan lahat ng problema. Ma'am, sir, pasensya na po. Hindi po dapat dumating dun sa punto ng fault finding or fault finder, di ba? Pag nagsusolve ka ng problema, kalmado, nakikinig ka, at lagi mong iisipin yung salita mo dahil pwede kang balikan ng tao mo dahil ikaw supervisor. Pag supervisor ka, mas mataas ka sa kanya. Kung ano yung sasabihin mo, may dating yun, may impact yun sa tao. So pag nasaktan mo siya at mali ang sinabi mo, nasaktan mo siya, kaya niyang ibalik sa'yo yan. Mas masasaktan ka kasi supervisor ka. So ganun po yun. Kaya ko lang po ito diniscuss kasi alam nyo na, marami po tayong nakakausap, nakakasalamuha, at puro po problema yung sitwasyon na kinaharap, at doon mo makikilala yung tao. Makikilala mong may bait or mabait ang tao. Paano niya sinusolve yung problema? Uulitin ko po, malalaman po natin na may bait or mabait ang tao kung paano niya sinusolve ang problema. Tigas talaga ng ulo ng buho ko, no? So pag po siya ay nagtuturo at naghahanap ng masisisi lamang, tandaan niyo po, hindi po yan nagsusolve ng problema. Nagdadagdag po yan ng problema. At dapat po sa kanya, bigyan ng training, briefing, kasi lalong magkakagulo. Okay? So, ingat po tayo. Pagka po tayo ang supervisor, dapat marunong po tayo makipag-usap sa mga nilalapit sa atin na mga tao. Okay? So, good night na po. At medyo napahaba. At ang aking buhok na matigas ang ulo. Babay na daw. Good night and God bless. And shout out sa mahal ko sa buhay.